shout out. Morsky, Miguelab shout out. Mami Bunso. Ayan. Sis Bunso, good evening. Si Audrey Bron Style. Ayan. Good evening. Miguelab shout out. Magandang gabi. Ayan, Bibi Morsky. Kumusta? Good evening sa'yo. Mami Pearly, Miguelab shout out. Thank you so much sa pangarang, Sis Bunso. Salamat. Salamat sa pangarang. Yan, maraming salamat sa patamsak. Thank you so much. Si Audrey Bron pala. Audrey Bron Style. Ayan, nabubulol ako sa pangalan mo. Oh my goodness. Ang anak ni Janice. Ako'y nabubulol. Maya-maya 300 na to. Ako'y nabubulol. Sa iyong pangalan. Shout out, Mami Pearly. Thank you very much. Nandito ako sa bahay mo muna, Mami Pearly. Puso. Maraming salamat sa puso. Mami Pearly, bonding with sister in Christ. Kailangan natin to mga ayan. Playing ka, Mami Pearly. Sis Bunso, salamat.
Kumakain ka pa ng aso? Jesus, mag-iusip mo. Agar ako.
Ayun, tapos ayaw ko pa rin sumakit. Tapos nagpako na ako yung babagsak na lang ako. Iwanan mo ako. Ganun.